Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do this look. And sobrang happy ko kasi nagawa ko tong look na to. And pasensya nyo na kasi magulo yung background ko. Magulo as usual. Kasi parang pag yung plain background, parang hindi ko ganong type. Kasi lumalabo yung camera. Parang hindi lumalabo yung camera. What I mean, lumalabo yung quality ng video. And may maririnig kayong mga background noise and don't mind it. So, ayun, sorry na lang. So, ayun, proceed na tayo. If you want to know kung paano ko ito nagawang this look and kailangan nyo malaman kung paano ko ito nagawa, just keep on watching. First, guys, you need to do your moisturizer. What I mean you need to do? You need to use your moisturizer or you need to do your skincare routine before doing your makeup, guys. Just to make sure na protected yung skin nyo, it's skin ko. And I'm done with that. And the next one is, ayun, gagamitin ko ulit tong Sansan liquid foundation. Kung makikita nyo pa, ulit-ulit lang tong foundation na to kasi yung foundation ko dito is kakaubos lang. Ganito na lang. So, ayan, lagay lang ako banda dito, dito, and also dito. So, the next one, guys, gagamit naman ako ng sponge na medyo madumi kasi kakagamit ko lang ito dahil may film nga ako. So, ayun. So, the next one, ayan, nakita nyo na naman to. Lagi naman tong gamit ko is yung Michi The Final Powder. Ayun, lagi ko tong ginagamit. Kasi wala rin naman akong ibang setting powder, kundi ito lang. Kaya ito yung ginagamit ko. So, wag kayong magalit. Isip pa ulit-ulit na talaga to. Next time, tatry ko nga yung Forever 21. Tatry ko nga yung makeup, antang to? Anong tatak nun? Yung Fashion 21. Tatry ko yun. Guys, kung may naririnig kayo na background noise sa mga kasalita dyan, hayaan nyo lang. Kasi hindi ko naman sila mapipigilan na magsalita, kaya hayaan na lang natin sila. So, the next one is, habang nakastay put yan dyan, magkikilay naman tayo. As usual, ito ulit, kasi medyo naging favorite ko tong pangkilay na to. Hindi naman to actually pangkilay. Ano siya? Palette siya. Makeup to, syempre. But I mean, eye palette siya. For the eye talaga siya. Eyeshadow, ganun. Pero ginamit ko siya dito sa pangkilay and nagustuhan ko siya. So, ayun. Kung ano yung ginawa ko last time, yun lang din yun. So, after nun, guys, kukuha ulit ako ng foundation na kaninang ginamit ko. Then, kuha ko ng brush. Wait lang. Just para lang mas maging malinis yung dating. So, nalinis ko na siya, guys. And, i-dust off naman natin itong mga binake natin dyan sa face. I-dust off ko siya using this brush. Okay. So, magpuproceed na ako with the eye makeup. The first one is yung neutral color lang, which is yung parang brown para sa ating transition shade. Neutral color lang, brownish color, ganun. Gawa ako ng cut crease talaga, yung buong cut crease na hindi, unlike last time, di ba, parang half cut crease lang yung ginawa ko. So, for this time, full cut crease na siya, na buong cut crease talaga. And guys, parang gumawa lang ako ng cut crease banda dyan para parang mas maging define yung ilalagay kong glittery dito mamaya. So, the next one is maroon shade naman. Ay, maroon shade. So, ayan siya. Natakot ako. Parang pangit ang lagay ko. Kasi ngayon lang ako nag-cut crease na ganyan. Diyos ko po.
Kaya hindi ko talaga siya ma-perfect. So, ayan guys, the next one naman is maglalagay naman ako ng glitter na parang red pero medyo maroon yung color. Ganun. Ang hirap i-explain. Ito, parang ganyang color yung ilalagay ko dito sa my half. After that, guys, ayan, nilagyan ko lang ng red dito sa may half. Tapos yung half naman glitter. Kung mapapansin nyo, mamaya mas okay yan. Pero ang pangit sa camera. So, tapos na ako maglagay ng falsies, guys. Alagyan ko lang ng mascara. Para mas maging maganda. Oh my God. So, ayan, guys, almost done. And magko-contour naman ako. Hindi naman totally contour, but mag-bronzer lang ako ng onte lang. Onte lang, guys. So, first time ko gumawa ng gantong look. Kasi first time ko talaga gumawa ng gantong look. So, for the bronzer, ito lang gagawin ko. Kasi ito yung... So, guys, mag-highlighter lang ako. Para mas maging glam. Parang glam look siya, pero red glam look. Yung kakalabasan kasi more on red, diba? Ito yung damit ka red. So, ayun. Mag-highlighter lang ako. Yung gagamitin ko palang highlighter is this Flormar highlighter. Yung guys, yung gagamitin ko lipstick is dalawa. Itong parang nude and itong shiny na red. Diba? So guys, this is my final look. This is the final look and naging happy naman ako sa resulta. So, if you like this video, please give it a big thumbs up. And if you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel, guys. And don't forget to share this to your friends, family, and everyone else. Bye, guys. See you on my next one. Bye!